Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, please do subscribe for more videos. So ngayon, nandito ako sa room. Ayan, nandito ako sa room. Papakita ko sa inyo. Puro kulay green ang makikita nyo, di ba? Nakaka-refresh. Adik ako sa green. Ayan. So, ayun. Nag-iisip-isip ako, ano kaya magandang gawin? So, ngayon, naisip ko, papakita ko na lang sa inyo yung favorite room ko, kung saan ako nakakapag-relax. Kung saan ko ginagawa yung mga cover ko na song, kung saan ako nagda-dance, nagme-makeup tutorial. So, doon ko lahat ginagawa. So, ngayon ipapakita ko sa inyo, ano bang meron doon? ano bang meron doon sa room na yon? So, huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Let's go! So, dito, yun yung playroom ng mga bata. So, dito tayo papasok. Hey! Chifik YC! Anong ginagawa ko dito? Wait. Ayan. May nagda-dance pala. Lagi siya dito sa room ko eh. D'accord, okay. Lagi siya dito sa room ko. So, pasok na tayo. So, here is my room. Ayan. So, start tayo dito. Black na background. Kung nakita nyo na yung mga cover na ginagawa ko, ayan yung background ko, black. Kasi mahirap kasing i-edit pag meron shadow. So, prepare ko na mag-black background. So, after, ito yung microphone ko. It's Blue Yeti. Ayan, yung headset. Tapos dito ko siya nilalagay pag nagko-cover ako. And this one is my filter. And dito naman, ito yung white background. Minsan, pag gusto ko ng white background, so, meron akong white. Tapos, ayan, this is my ring light. Ayan, pag gusto ko ng malinaw at gusto kong gumanda. So, yung gamit ko, ring light. And, ayan, this one is a mirror. Siyempre, babae tayo. Kailangan natin ng mirror. So, yun, nakapambahay lang ako. Ayan, so, yung name ko talaga is Angel. Ayan siya. So, ayan, mga accessories, headband. Ayan, mga necklace. So, and this one, tablet. Ayan. Pag kumakanta ako, ito, nilalagay ko dito yung lyrics. And ito yung table ko with my, ayan, pang manager na upuan. Yung chair ko. So, dito, ayan, meron akong mirror. Babae talaga tayo. Ayan, dito ako nagme-makeup tutorial. Ayan. And even my personal, dito ako nagme-makeup talaga. Ayan, so, this one is my mirror LED. Ayan, so, may light siya para mas malinaw. And pwede siyang, ayan, dinidim, nililesen yung light. So, yun. Ano ba ba? Oh, this one naman. Ito yung mga lipstick ko. My favorite lipstick is Lolita. Yung Kat Von D na brand. This one is my favorite lipstick. Lolita. This one naman yung mga brush ko. Ayan, mga protect ng face bago mag-makeup, pangtanggal ng makeup, mga brush. Ayan, mga brush. Okay. So, after, ano pa ba? Ayan yung, dito ako nagsusulat ng mga katsinahan. So, this one, ito naman, ano to? Ayan, mga makeup din. Pag-contour, ganyan. Ayan, contour, yan. My favorite na pang-contour yung Kat Von D na
Ang ganda nito. Super. Ayan, pag contour. Pag gusto mong lumiit yung face lock. And ito yung makeup ko. Pang makeup. Ayan. YSL. And yung foundation ko na YSL din. Favorite ko. Ano lang. And yan. Brush. This one, cotton. Cotton. This one, mga cable. Ano naman yan. Pang hair naman to. Blow dry, pang curl, pang flat, pang curl din to. Yung magic one. Yan. So, after yung mga photo, ayan. Yung bagong silang si Lucas after 3 days. Tapos ito si Lucas, Juju. And this one, kami ng asawa ko. Yan sa Subic. Yan, 4 na kami. Yan. Ano pa ba? Yung mga ano lang to. Mga walang kakwentsa-kwentsa. Mga abugot-abugot. Tapos yun, mga pang-spray ng hair. Bago mag-blow dry, ganyan. Or spray net. Pang-volume ng hair. Yung mga sa kuko naman. Ito pang, ano to, pang tahi. Something pang tahi. Ito. Kasi meron akong machine. Singer, ayan. That's mga bags. Mga shoes. Mga boxes. Ayan, ito yung life story ko. It's my favorite. Dito naman, ayan. Magjowa pa lang kami ng husband ko. Tapos nag-prenup. Ayan, kinasal. Tapos, ayan, nagka-Lucas. Nagka-Juju. Tapos, 4 na kami. Tapos, yan si Lucas. Brother. Sa Philippine to. Sa Philippine na nakuha. Si Juju. Ayun pala. Wala pa akong asawa. Tapos, yan. Mga accessories. Mga watch. Yan, mga earrings. Yung mga pabango. This is my favorite. Chloe. Ayan, tsaka yung Dior. Ayan, mga another accessories. Ito pa mana. Mga father-in-law ko. Basta ibibigay daw to sa asawa ng panganay na lalaki. So, nag-iisang anak lang yung asawa ko. So, sa akin ipinamana. So, next, ibibigay ko sa magiging asawa ni Lucas. So, hindi ko alam kung ilang years na to. Maybe 1,000 years na. Hindi nasisira yung tawag doon. Hindi ko alam. Basta hindi nasisira yung ano. Basta pinapasa-pasa yan. So, that's all. Wala namang ano. Ito mga magazines. Album namin ng kinasal. Mga scarf. Hat. Ayan. So, that's all. So, ayun na. That's all. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. Dito talaga ako nakakapag-relax. As in, ayan. Tapos, dito ko nagagawa yung mga gusto kong gawin. So, napaka-importante niya para sa akin. Nailalabas ko yung mga gusto kong gawin talaga. Like singing, dancing, and makeup tutorial. So, I hope you guys enjoy watching this video. And sana i-like nyo kung nag-enjoy kayo. And subscribe to my YouTube channel for more videos. So, I hope to see you again next time. Bye!